good afternoon, good evening, o kung anumang oras mo man. Good morning, good afternoon, good evening, o kung anumang oras mo pinapanood ng video na ito. Hello, I'm back! So, narito tayo sa isang bagong vlog na kung saan magkakaroon tayo ng room tour! So yan, hindi naman siguro halata. Kitang-kita naman po, no, na bakas sa akin mukha ang puyat at may ligo na ba ako? So yun na nga. Hindi lang ito isang room tour, pero ang mission talaga for today is maglilinis tayo ng kwarto! Wow! So ayun nga guys. Pagod ako dun. So, yun nga guys, kasi nga, nag-start na yung online class and ang dami na namang gamit na natambak at natambak at natambak at natambak na naman sa kwarto. So, ngayon, maglilinis tayo ng kwarto, tapos bibigyan ko kayo ng room tour. Ulit. So, yun na nga. Speaking of maglilinis ng kwarto, magre-rearrange ulit ako ng mga gamit. And tingnan natin kung anong kanyang kalalabasan. Hey! Meanwhile... A few moments later. Much later.
wakas at natapos na rin ng walang katapusang room makeover. Girl, ang usapan room makeover. Pero ba't ikaw naka-makeover din? Kung nagtataka kayo kung bakit ganito ang suit ko ngayon, malalaman nyo rin mamaya. Ganda ka, girl. Shoutout nga pala sa nagbigay ng damit na ito na si Binaisi sa hello. And guys, let's go! Ang room tour na ito, disclaimer lang na ang kwartong ito ay para sa lahat at hindi talaga siya para sa akin. Ang kwartong ito ay sa tita ko talaga, pero ngayon ginagamit na namin ito lahat para sa online class at sa mga iba pang activities. Pagpasok pa lang ng kwarto, ito na agad yung nakapambungad. Pansin nyo, sira yung frame, so disregard nyo na lamang yan. This is actually one of my most sentimental art pieces kasi ito yung mga unang art pieces na nakachamba sa isang national competition, which is yung shell. Itong piece na to is actually entitled Ang Tatay Kong Manlalakbay at Ang Tagapatnubay. And it expresses significance to Filipino fishermen who risk their lives just to serve their family and every Filipino family. Ang pinaka-main impact sa piece na to is, it leaves a question, kung wala sila, paano magkakaroon ng pagkain sa hapagkainan mo? At syempre, dito naman sa taas, kung mapapansin nyo, ay may ancient script na ginawa kong reviewer nung second year. Galing pa yan sa Egyptian gods and goddesses. Anyway, tinamad lang talaga ako tanggalin yon dahil hindi ko naabot. Let's proceed sa next part ng ating kwarto. Ito naman ang ating linen cabinet. So siya. Pag-isipan ko na ilagay yung mga artworks dito kasi gawa nga ayoko ng parang empty masyado yung space. And actually, these artworks are a product of pain and passion. Actually, yun yung title nung series niya, which is Pain and Passion. Huwag kayong mag-alala kung ito'y pauga-uga dahil hindi naman talaga ginagamit ang cabinet na to at occasionally lang naman siya binubuksan. Yan yung mga nakalagay yung kumot, mga bedsheet at kung ano-ano pa. At dito naman sa part na ito, NANI? ito namang mural na to ay binanggit ko na sa nauna kong vlog, which is yung why do I love painting water at why do I love this type of colors. Itong mural na to ay actually project namin ng kaklase kong si Dom sa architectural interiors and we were tasked to transform a certain space at home. Wow, parang thesis.
title, Dynamic Dimensions. Actually, ito dapat yung itsura ng kwarto. Ganda ka, girl! At syempre, dito naman sa part na ito, dahil nangangarap ako maging isang... At syempre, dito naman sa part na ito, dahil nangangarap ako magkaroon ng isang museum, pinagtitip ko na lang ang mga artworks ko sa pader na ito. At dito naman sa part na ito, ang aking watercolor space, na kung saan dito tayo magre-relax, at magagawa ng ating mga artworks. Depende sa mood. I see girls and boys selling lanterns on the street. At dito naman sa part na to, ang ukulele na dinisplay ko lamang para sa vlog na ito. Dito naman sa part na to is yung mga acrylic paints and mga brushes, kung ano-anong abubot, na hindi ko alam kung saan siya itatambak, at ayan. Next naman ay ang station ko para sa paggawa ng mga acrylic paintings. And itong drafting table talaga to, ginawa ko na lang siyang easel. Meron naman akong easel pero naiwan ko kasi siya sa dorm. And transform ko na lang siya, tapos kung ano-ano na lang pinagdalagay ko sa kanya. Drafting table ko to na ginamit ko ng first year hanggang second year. Eh syempre, sayang naman kung hindi ko gagamitin. So dito ko na lang nilalagay yung mga canvas. And actually, it's retractable yan. At dito naman sa part na to ay yung mga early paintings ko. Mga early paintings ko na nagsastart pa lang ako mag-acrylic at nakita nyo na yan sa aking mga naunang vlog. At dito naman sa part na to ay nakalagay yung mga tambak na canvas at isang mapagpanggap na space na kung saan tinakpan. Tinakpan ko lang ang mga tambak na gamit para sa vlog na to. At syempre, hindi mawawala sa bawat bahay ang nag-iisang... Wow! Lucky Star! It really hurts ang magmahal ng ganito. It really hurts ang magmahal ng ganito. Welcome to my walk-in closet! Ito na yan guys, yung walk-in closet ko. Char, ito, damitan ni Mama. Ito yung damitan ko. Next station naman na katapat ng aking cabinet ay ang nag-iisang workstation for thesis, for schoolworks, for editing. And ayan, kung mapapansin nyo, sinama ko to sa unboxing vlog. Ayan yung mga tambak-tambak na libro galing sa box. At ayan na siya. At dahil ako'y nag-feeling singer, abangan nyo na lang ang susunod na unboxing ng mic na ito at kung ano pa ang gagawin kong karaoke SK concert. And actually, that's all what's inside this room. At babalik ulit tayo sa part na ito ng ating kwarto. This concludes the end of this vlog. And if you like this video, syempre don't forget to like, share, and subscribe to this channel. And for more kaartehang videos, art videos, dance videos, at kung ano pa. This is Maxine na nagmamaganda para sa vlog na ito. Char. This is Maxine who always keeps on saying, keep the passion burning. Bye! So, shout out rin sa cameraman ko today. Hi ka naman guys.